Kakain po tayo ng Pinaupong manok. Meron po tayong adobong atay ng manok, steam broccoli, manggang inog, at mainit na rice. Kain na po tayo Kain na mga po tayo. kapulili. Wow, sarap ng manok. Tingnan niyo yung manok ko. Napakalaki niya. Pakita mo, pakita mo. Ah, yes po, ang sarap. Init pa. Wow. Sarap. Ay, Sarap. ano. Siyempre, kayo muna po mga kapulili. Kain na po. Kain muna. Yung atay ng manok, natakam ako kay Cook Like Crazy. Nakita ko yung video niya kagabi. Sobrang natakam ako ito. Ayan, masarap yung Tapos manghang pa. Ay, grabe. Sarap. May sabaw yun, di ba? Kaya naman yung sabaw. Gusto ko yung sabaw ng atay ng manok. Wala po siya. Ito yung sabaw niya. Sabi natin. Sarap. Ito yung atay, oh. Tikman natin yung broccoli. Steam na broccoli, oh. Sarap. Ito, oh. Ano ka? Sarap. Ang gusto ko sa manok, yung ano, buto-buto. Ang sarap na pagkaluto niya. Alam niyo, ang daming ano yan, gatas po. Ibang klaseng pagkaluto ng pinaupong chicken po. Hello guys. Na ano pala yung ano ngayon? Parang Oo, quarantine. extension there. Na-extend siya. Tama lang yun para para siguradong safe tayo. Basta mas dumadami yung ano. Kasi yung ibang tao, yung tigas-tigas ng ulo eh. Oo nga. Bakit kaya matigas sila? Patigas ang ulo, yan tuloy. Best na konti na lang yung mga nakaka-COVID. Lalo pa yata dumarami. Hindi sila nakikinig kay President Duterte. Sarap. Sarap kumain. Ang sarap pagkaluto super. Sarap yung adobo, manghang. Grabe. Sarap pa ha? Sarap na ano. Sarap.
Sarap, no? Malutong yung kinakain mo, ano yun? Buto? Ah, buto naman. Di ba may lahi kaming aso? Ang lahi. Mahilig lang sa Mahilig aso. kami sa aso. Tulad nito. Ano po ba? Tahimik ka. Tahimik tayo ngayon, no? Totoo. Nalata mo ba? Oo. Ito yung masarap dyan, no? Yung pit ng manok. Ah, sa'yo ito? Kasi yung party ng chicken, unang kinukuha ko yung puwet. Hindi mo naman sinabi sa akin. Okay lang. Gusto mo pa rin yun? Okay lang. Di ba pag nagtitinda ka ng barbecue, Nagtitinda ako ng barbecue. Yun yung order niya. Pit ng manok. manok. Kaso ma-cholesterol lang, yung bawal. Kasi lang hindi naman maganda araw-araw na makain gano'n. Oo. Holy Week ngayon, di ba? Holy Tuesday ngayon. Alam po. Malungkot yung ano ngayon. Di ba? Yung 2020. No? Ang daming yung una sumabog yung yung tahad. Guys, i-visit niyo po yung Cook Like Gracie. Ang sarap po ng niluluto niya. Tsaka affordable po yung yung mga niluluto niya, mura lang. Mga lutong Pinoy talaga. Ako nga, araw-araw ko pinapanood yun eh. How? Ako din eh. Pag nagluto si Si Cook Like Gracie. Wow, may itlog pa. Ay! Surprise! Ay, wow! Ang gusto mo? Ay! Hindi pa inom. Knock-knock. Tao po. Sarap. Dapat inaano to sa ulo. Na kinukok ko.
Gusto mo to? Alin? Yung itlog. Ayun na. Hmm? Ay, di masyadong ano. Ayun na. Dahil di mo na pinabunok pa. Hindi nga kita lang. Sarap. Meron pa pala sibuyas. Sarap kumain. Mm-mm. Hanghang. Tikman natin to. Mangga. Gusto mo rice? Ayoko na napasok na ako. Sarap ng mangga, no? Hindi ko pa Tikman mo. Minsan nakakaano na sa bahay, no? Mm. Nakaka-boring na. Ako nga, tulog ng tulog eh. Namimiss ko na ulit si Coach. Ako nga, no? No? Ba't yun? Hi, Coach! Coach! I miss you na. Tsaka kay ate, kala ni ate niyan, hindi ko maano. Miss din kita, ate. Kumusta na po kayo? Huwag kang mag-aalala, Coach. Malaki na ako. Oh, di ba, Coach? Iyaan mo, Coach. Babawi talaga kami. Mangungusumi ka na naman sa akin. Mm-mm. Yung dating nakilala mong baler ngayon, mas malaki pa ngayon. Aba na! Kasi buntis na ako, Coach. Ilang buwan na? 3 pa lang. Bago pa lang. Tapos, kambal. May putot. Ano may puto? Ano yon kasi tagpe. Dalmatian? Oo, yun sa mga aso, ganun. Ah, aso? Oo. Ah, Dalmatian daw. Dalmatian daw. ano? Sarap?
Yung si Putot, si Whitey, yung ganon. May itim, may puti. Dalmatian. Mm. Dalmatian. Binigla na ako mo. Dalmatian? Ano ba? Siyempre, may laman ng bibig ko. Ay, ganun ba? Oo. O, diba? Mangga. Magimagas. Mangga. Gusto ngayon yung mangga. Tsaka pakwan. Gamot din to. Saan? Sarap. Sa taong gutom. Diba? Ito yung ano niya, oh. Kikita niyo yan. Tanlad. Oh. Ayan yung sangkap ng pinaupong manok. Meron siyang tanglad. Tapos maraming sibuyas. Tsaka gatas. Sprite. Tsaka Sprite. Oh, diba? Ang dami. Kaya masarap siya. Yung boss ko dati, nilalagyan niya sibuyas, tapos, alam mo yung sinigang mix? Yun, ganon. Ibubudbud ng ganon. Tapos, papakuluin niya yun. Siya, maasin, matamis na maasin. Kalit na tayo. Ay. Maraming salamat. Maraming po. salamat. Please don't forget to like, Like, share, and subscribe. Salamat thank po. you!